pod ni majungod to di ay. Mamalo kadlaw nga pananta nga bagyo. Pasalamat ta sa tong labaw makagaham nga way bagyo niabot 101 ra. Sa mamalo lagi to gahapon nagamong video. Ang pamada kag lubi kay managang mis bagyo. Kay mo lagi kaluya mas Ginoo nga way bagyo 101 ra. Pasalamat ta mo nang karon. Uniud to nami. Agamong sudan mo niyang ubod nga binto kay sayang man kay gapon kinananay sa ubod nga hilaw sa balay katong tinan sa hilaw mga man pang gibintuhan iluto mo pa kananay buto nag convict mo na nyud to me dede pa kang programi dikas sa bahay kay wa malagi makalungsong lungsod kay uwan way lapok naluto po sila og kanang nay Miki ng tinapa yatan do nanay mo nang Miki ni udong kita nung ko pagabri ga das bilita dia da supaw kami duham yun to me kay may ututan nito guys kay amang bagong imbentong suwa dia kami na dali kay si Mayor wa mo pud nga rin sa lapok si Prami pag si Terina pusbay nag-edit siguro to sila minuto sa kanindo mga kabayan among sudan duha ka klase imbento among sudan mo niya gubod sa lubi nahanta Kuya Leo o Ate Mars o ni Sir Pugoso ito kasi luto day gana kayo mo niyo kabuluhan mga nanindo libo na ng panggaan ka hindi ka mo niyo Tidas, taga Garcia, nang sa nakaroon dito, sa ilang, o dito, may mo reply ipang pangutan na hang, din itong nanay. Hang kilawi. Hang sinapak. Hindi po ang magagamit nga. Ang taga-kortis, walang itawagan, gawan kong dito. Sila kahang mga isusi buron. Gigi na si Rubilin. Nung sa nakaroon sila. Maduro na magpadato ni nga ni Iwan-Uwan tamang bahalag sa kasiman basta nila man tumuingan nga na ibagyo nga mulan po kay hadyo ko paminawon pero kami sipti na midaan kaya lubi lagi mo ni ipamajag ka na lubi gapon sa mong natad magapon ni mutuling kay Uwan maduro naman ni Uwan nga ni kanunay Bila ada kuburnya Murang kaning baka. Bumang baka. Tunduk. Ha? Tunduk. Ako mapul ng baka. Dapat beli saja. Alam niyo, hindi naman nangyayari sa umutungon. Taon naman po ko. Parang pamugukukas o magluto nga na hindi okay naman dahil po medyo man dahil po ang jadi ay magkuhan mo ang kamo na pang luto buhaton dyan kanang isa na pang butong gani kaya na ang gamay pinakabutong kaya isa dani umanmungan hili kay uwan man amo na pang lamawon nun dyan ang pahit mo kong gamay nga kundin urami pa kay kundin ang pahit mo kundin sa kabuok kaya ang sayang nga butong, ang panglat-lat si Mayor ang mabubuhan ni. Kaya rin, nalapot. Ang ako nga. Mandalindo. Mga sakop karon. Minsan na karon, basiyaw sa turkes. Bang mo yung suon. Gaon lain. Pati mo ito na yun. Nangarami kami ng duha. Kasi nagad daw, muraga po may kotis kay kaliso pa, muraga na po ni. Kaya nagawas ang bahay ito, hindi pa ako nung katap. Nang buko-buko ito sa munting lupa. Munting lupa. Munting lupa, di ba? Sa munting lupa. Munting lupa. Pakwan, housing. Buk mo din. Buk mo din. Buk mo na. Buk mo lang.
Masidan. Bisang udong. O niki o ubod. Ilang sidan. Ano na naman, di mapas mo bitot. Iwan bitaw po, buwang trabaho. Bitaw, hinulpol ka ning uwan kay sige man yung butag. Lami-simo-simo. Pero may lang lingaw. Kasi na muna naghalimakaon. Kita may nakaimbinto nga nga ako nung maglutog kuan. Gutok-kunog ka ng ubod. Siya may niyang gutoon. Diba? Ganahan po sila. Salamat man po. O kuya dito ka ng bukid nga. Huwag lang makaon. O kuya dito ka ng mag-imbinto ka ng suwa. Kung di naman imbinto, ina naman ikon, babe. Ang imbinto, ka na way hamang-hamang mga halo-halo. Kan hindi nakadukuan kay naay tuan. Naay corn beef. Tulo. Ay corn beef. Ano yung corn beef man? Ang ka corn. Corn beef. Corn beef. Naay corn beef lagi. Diba katong ngipon nga uhang na kay mga pangag na. Mga na istorya. Paghang mga po, napakos-protes, may napagka mga po, matinga na po sila. Siyantes kuno ko. Yan ako isa ka po, baka nang ikaduhan na ka po. Sa una, hindi lang na mga kutan ang imintuhan nga, ka ng puso saging, ang gigisa. Hindi ang sagulan o itlog, kaya di lagi na mga kutan. Pwede, hindi mong bula-bula diya ito. Ang katong may puso, wow, may karni. Pero tanong nila bula-bula, ang excited sa mga kaning mga mata, lagi sa oras, pa'y ubig kay nga balagi nga, di mga utan-utan, kung baka nag-ubig na, lisod naman o bay, suwa o di mangiminto, kaya wala naman kagaing ka maghinahan. Kaya moto ka mong supply buhay, nag-close naman. Di, nagminto ko. Di mo ko ka ng puso lagi, hindi butang itlog, butang harina, ang himong bula-bula, pagkaluto pa, nga sila, ang lipas kay yes, butos na yung bula-bula. Gailag sila. Panganay yung galing, panganay yung ginunguran, kalang zaway. Saba. Kanay kadua kay hindi mag-ilad. Nanay ng ilad. Kay, amin na bula-bula. Puso man di ay. Hindi ang panganay, okay naman, lami man, nailag sila. Pero katulaging kanang kaduha, ang reklamado na yung kaduha. Pero mukhaan, di ako reklamo, mag-imbinto kuno ko. Kaya mo ito bang mag-isa po kong kapayas, sa batangan o kanan ay tinapa. Hindi naman, hangin nag-uyag kami sa una, malipay na kami makita aming tinapa. Malipay namin potpot sa unang gagmayng potpot, kamo karon di kanang mga po, di mga buwad. Mo lagi na mag-imbinto ko kanang sudan. Kung nakinamdam ko karon ba na ako, bye, nag-imbinto ubod. Ina na po dahas, tita. Kaya madulog itong mga apo. Sa una, karon sa pag nanay COVID, di nakalus ng reklamo. Kaya bang dito ang utanan nagtangkong, mga naman sila. Doon sa diha, kay sabot man sila nga alis sa panahon. Pero sa una, ina ko yung nanay, mangingilad, kay ilad sila sa karang puso nga bula-bula. Ayun sila na karni, pero dito yung karni. Wanra, itlog ra. Bintuhan ng mga bata kay di mo pagkagong nagutan, malang minto ko kutan, mas nako dito. Nindong ko na ni Karol si Upaw nga nagluto na ni Minin, na pag kanin nakapod na. Na, ida mong kong minunog, mangimbinto ko ng usuwa. Kay, diba, lang gisod. Ya, makabiin ka mo ron kay, agpuan ka nilon, lockdown naman ni Puro Bulay. Katapag kami natin hapon, naano ko na ipat ko ng maestra mo, wala po yung Abril. Masama kulos ng bulhay, way income dun mo abot, kaya gusto na rason sa bulhay. Mo nang kamalisin maning kamo ito makitag mamiso para makasuwa, bisag ginamos. Kay lisod. Tunay pituhan pag hang tinda-tinda sa una. Kay supplier man lang sa bulhay. Karon na. Karon say malipay lang putong nay mga malumong kasing-kasing ngayon. Gamay kong biko, gamay kong suman. Kaya makakita ko ng extra gagmay, isang income para palit kong tuwas bitok. Gusto ba gawin tuwas bitok? Kanin sa tuwas bitok mo ay kuwan. Akong kinahanglan, bahalag. Ani para sa sanay bugas. Nakita lang ang talang sa kay
Pusan mang nadanis bay karon na akaling mga salin-salin sa lubi nga di pang kuan di panumba magkuan mi lamon ng butang sa guban kay na may buwang-buwang pagitaan pa nagpagi nga di masayang basta ganang himo ang bukayo ang obod giutan nagkanang butang kanang lamawon ko ng bita pero kanang butang okay na lutuon og naba may dakhan pwede pa ng butang lutuon sa ulan og kuan kaya na tinapa kuskuso ni yung butang pagpinon sa butang ng tinapa tuwa nas bitok diyan ka na ko ng buwang-buwang bukayo kuno ko kay magdakon sa bukayo sayang man gud kay duha gud ka puno di kuan di kuha itumba kay mo lagi di panagang sa bagyo nga di malugpitan nga mong pazag kay ni puno pa kay malugpitan nga mong pazag na lisod na asang gami din mo kag matumba nga mong pazag o ni mahaman nga mong pazag da mora to kita laman ta sa maglamaw ko sungkad daw barong nay kuha kag kuan ug unsaan tong ubang lubi katong buwang-buwang may mura po ng bukayoon kay magdaang sa bukayo sa Manila kay gasa kong isang mga amiga madura malad tunay makatilawag taga Manila gansay lutos buhol kung say makaas buhol nga mga masilusin mo dinis buhol ang karon ta magsuman ta mig kamuti kay na pudisi kamuting kinamuti ila si mayor ang problema di makasuman kay kuan way dahon kaya sige kuwan na A few moments later. Hoy, nakalipat day ko. Nadi may imitason karon birthday panyod to. Galing kay lisod lagi way sakgan. Asawa sang manghod nas karangi. Sige chat naman ang kunwari may manyod to. Pero kay lisod lagi queen kay na may uwan. Mugreet lamang ko nimo. Oh, happy birthday. Inaot pa ang tangatagan pagkagtas kinabuhi. Kaya mga adlaw natawhan karong Pebrero 21 ibang birthday. Sorry ka to Queen, di makanganha. Bawal makasura mi wanha ba kay bawal na makanganiwan sa lapok. Bisud pud na magali masaktan bisud pud. Nalayog ka ng bihon kay birthday nimo. Taon man nga, 1 man na may uwan. Bisud mapud mo lakaw, magbaklay lang ato kay bila jo baga po ng injo. At happy birthday na naman. Queenie, happy birthday. I love you. A few moments later. Gana, maglamaw namin. O daw rin kuskusan pa o kay naramisad sa hagbay padag nag... Oto di ang gitib-tibang gina. Kay Juan mas gawas, lapok man. Ang gitib-tibang bagin. Isa lang tanin mo sa ako. Nagwang lagi. Tabawi. Kasi naman ang dakang Maria. Ikaw na may... Naman yung 50. Maria, kanyung pimgyatag. Ato lang yung sunang, huwag kayo na. Pare. Lagi na, sabihan. Kaya sabaw. Mana ini? Ang 50. Yan. Tubil ko, no? Ito na nito ng puro mentiri, huwag na nakikita. Ang tumabis. Wala akong kiri. Modern na mami. Tugsaw. Sayo dia. Ako na yung cellphone na kan. Ano lang. Itong lain punuan, be. Buka arog lain punuan. Oh, munda dapat ini sumi lain. Kalau punuan dia itu semua. Boleh mo. Apa pinang kamot na? Patuloy punang kamot. A few moments later. Ay puno. Kano ba tumas ka tanong pusa? Naram sa mong kuha nagtigbas kay ka. Madato mo na. Natap sa gawas. Kita lang natin. Katong maguwang dari ha na. Kaya sakto rin, magawa na ni. Kaya na sakto. Kaya siguro mo ba na mo ni? Okay. Okay. Bang mga Diyos na ibos na rin. Okay
Ay, ba, kaiba na sila. Oh. Ay, mga huso, ano? Oh, ginuunihan niya ba? A few moments later. Dia na dia ighang lamaw dia. Ibahin naman ang ngani. Pikas ba ay sas nanay tatay. Okay ba ang sa school may sikirida doon sa angat dan sila. Ay, paman manabok. Kay uwan mong gudron, kay wa puri uwan, nani sa tayo magtambay sa nangka, patis nanay sila na. Wa sila manggawas na silang underground sila sa nanay. Ano lang mga dan. Mulai ito tasbilita to ah. Papa, alkansi. Kung nabuhat. Kansi ko, sila kunin ka buhat. Kansi ko ni guro. Dala ko sa mahina. Bisag uwan, samok ko sa glamaw. Muna maglamaw lang ko sa samok. Aliwaras sige yung maglamaw lang ito na eh. Gapon lang sa sapon, may maglamaw. Bisag gawa. Alasing ko na. Karon dahil, gamang panitugan ni ha. Grabe gamang pagkaano nga dawa. Kay produktos lubi. Gahapon sa sapon. Nagapon hanggang ipanyapon gahapon. Nag-ubod sa lubi. Karang mood to, pag ang magisudan, umod sa lubi gihapon. Karon ang mga snack, lubi naman sa gihapon, butong. Inja, ya, ugma, o ganahan ko, naay namang brutos lubi ang imuon. Di ko kapuzong. Ganagana man. Uy, dire! Dali na! Kuwari mong bahin! Maso kaning tingog ka! Tala sa barilo ka, ano magsaba? Ginabas na na, please. Agin ako nung hotgan, sinanay rin si tatay, gawa ko nung mudiha. Makatunda ko gramaw sa bahay, naamlay ka, di sabi kagikan. Bahay nga, nangasama ka din. Buang na. Mabuang na siya. Bato ko kuan mo to. Ako sumuto ko na maka-upload. Kami hindi maka-upload naman. Ngayon naman, susunday sa ka. Kaya baka gusto yan, ubod nga, uwan. Kaya na po, misa ka ba ito butong gapon. Nakaw! Bato ko, ano ko ligo noon. Okay ra. Okay, mabasa. Mali na po ba kay bag dulag eh. Ang kami sa mga kamang sagbot na sunod na binagdad. Basag yung pagmong likod. Maligo ako ko. Oh. Manay gatas sila na pala eh. Basta ka naglamaw mo. Dahil lagi nagkata eh, na may uwan. Sama ko supaw. Pasti eh, muranas. Pandong si Mastina. Wala iwan. Kaya nag-iwan ha, pero watong nawa kay gaypok-gaypok ra. Aksyo bag, sakit-sakit. Na. Da, mo naman to. Makatawa mo sa produktos lubi. Kay, aron di mo sayang bitaw kwas lubi. O, sunod, napay mo, basin pag napoy mo order og suman, nagapag ko yung bang lubi. Katugya po mga kauban na nang ipang pajak sa lubi. Da og mali ay, ganahan ko kunuhay, og gana-gana naman niya og bitaw po kay sayang mga paglubi mo nang halam nang himulong magbukayo kay dili kulong datos Manila. Kay to pa man punuan sa katumbahan nag lubi, ja uwan man ugma na po puhon masig lamdag na ugma wa nay 101. Gamon laman to. Kita-kita ta sunod nga video. Bye-bye. Puno ka ti Mars og ni Madam Lilian. Og si Juan, Kuya Puguso, og si Ma'am Lulot. Ang video nanaw na sila. Daghang salamat sa pagpanaw. Tanang mga nanaw sang video, daghang salamat. Di na hudton kay di ko katimaan. Di ko makabasa lagi ng matang lus ko kakita. Ang halang na memorize, maring balik-balik. Yung si Ate Mars, daghang salamat sa pagtanaw. Ay, po ko ni Ate Janet, gamo inda dun Ate tayo. Janet. Nagmamaw na po ni. Kaya sayang ang paglubi. Nagipang putod. Bye-bye. Kita-kita ta sunod. I love you rin yung tanan, mga followers. Daghang salamat.